Ayan! Inom ka na. Ayun! Yan! Yay! Wow! Yeah! Spider Toinks. Paputang ko eh. I love you 3,000, Mrs. Star! I love you 3,000! Kinikilig ako! Thank you! 3,000 pesos yan ha. Triumphant once again, we coming to win. We emerge from the rubble, still clutching the pen. Nothing can kill the brothers. Ayan na. Tenenen, tenenen, tenenen. So ngayon guys, on the way na tayo sa Collector's Con. And magpapasaya tayo ng maraming bata doon, alright? So, merong scene kay Toby Maguire. Nasama siya. Nasa elevator siya. Nasabi na ghetto na eh. Hey, what's up? Nice Spidey out. Nice Friday outfit. Tingnan natin kung... Ay, ipapasok. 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 Door closing. Door opening. Going down. A few inches later. Dito naman si Jerry ask for it. Spider Toinks. Paputang ko eh. Nakita ba eh? Rinig ba yan? Ata. I think so. Dali kayo? Oo. Saan kayo? Ay, picture niyo ako boy. Say hi! Oh! Ingat na kayo. Nasa YouTube na kayo. Yan na po sa wakas, malapit na siya sa counter. Pati ko makuha ito. Kailangan ng assistant. Ayan na siya. Babi pa to. Kaya ba magbayad, boy? Ayan, yaman ni Spider-Man ah. Blue bills. Ay yung time na ano, yung Black Spidey pa ako, tapos yung kinuha ko yung mga pera na magnanakaw. Di ba yan yung ano, yan yung nangyari kay Toby doon? Oo. Kinuha ko yung mga pera na mga magnanakaw, di ba? Oo. Sa mga ng mga picture. Ayan na pala yun. Up the door, the door. So ngayon, pupunta na tayo ng ano, SM North. Yung identity mo. Ay, putang ina, gago. Wait lang, mamaya na ulit. Identity mo. Dahil wala nang sapot, commute na lang. Puro mo na tricycle namin, oh. Parang jeep. Ano? Oh, panis. Panis. Ano yung upuan niyo? Only. Oh, panis. Only in the body. Only in the Philippines. Say hi, Philippines, from Spider-Man. Yo, what's up, Philippines? I love greeting you, Philippines. Spider-Man, taga saan universe ka? I'm from Earth 69. Ayan na. The return. Ay, box na? Babalik ka na ba? Game. Ano ba? Ano parang ano? Game, line. Start. I don't feel so good.
Eh! Uy! Sana lang. Kailangan ng isa pa. Yan. Wow! Okay. Lahat kayo sa loob. Nahihirapan ako maganap, baka nakita nyo, baka nasa bantay bata. Nahihirapan ako maganap sa totoo lang, baka nasa bantay bata na siya. Dapat na yun sa taas. Hindi ko alam ang laki ng SM. May mga nawawala pa bang Spider-Man? Yes! Kailangan papuntahin lahat ng Spider-Man dito. Sa isang boot lang. Ayun! Yun! Yay! Naging tayo dito, naging boot na natin to. Halagang buwak pa kayo dyan. Isa lang. Okay, okay. Okay na. Thank you. Ayos ko siya. Kala ko ba friendly na yung Brewed Spider-Man? Pinaiyak. Spider-Man! Spider-Man! Halika na dito sa Poco Box mo! Tumawag yan, nag-iipon. Magtawag ka pa ng variant, dali. Spider-Man! Halika na dito sa Spider-Verse mo! Yung baby, yung baby. Baby, wala pa rin, no? Wala, di nakagawa. Wala rin Mary Jane. Di nakagawa, di umabot sa Father's Day. Gagi! Hey! My twin! May twin! Kalaban, kalaban. Ayun Sige lang. Ayan na. Ang dami nila. Ang dami. Ayun, wala rin ba yun? Ayan! Inom ka na. Ano na, picture na tayo, guys! Ang hirap nito. Wow! Yeah! Ay, na may bata! Tamaan nyo eh! Yan na! Gusto ko daw. Yun lang, yung tatay. Picture ka. Ayan na, dumag... Ah, sige, sige. Dumadami na sila. Sige! Ayun na! Ay, pwede mag-work ang nakakalilig. Puli mag-work ako, tingnan natin. Tingnan natin si Pash eh.
Yo guys, I'm Spider-Man with my variant. What's up, man? Hey, what's up? Yeah, it's kailangan ito na Jonah Jameson. Where's the babe, man? Lisa. Harvesting my baby. Harvesting my baby. Always missing. Hey, what's up? Ano, video? Grabe. Si Punisher. Ano masasabi mo dun? Kawawa siya, huwag na natin tignan. Brutal masyado. Ay! Si Punisher na na in love kay Miles Morales. Why are we still here? Just to suffer? And we're back in the game! Naubusan ng battery. Naubusan kasi ng battery kaya... Hindi ko alam siya pala yung hinahanap ko! Spider-Man! Hi! Hi Tony Stark kayo, dali! Yakapin niyo si Tony Stark! Natanos na kayo! Malaman, ilan Spider-Man pala kasi sa Funko Box? More than 6 na. At bumubuo na ako. 1, 2, 3! Miguel! O'Hara! Hey! Nice one! Okay! I love you 3,000, Mrs. Stark! Sabay! I love you 3,000! Kinikilig ako! Thank you! 3,000 pesos yan, ha? One eternity later. Shoutout kay Mama, nandito na ako sa SM North. You know? Nagkakabini pa ako. Hoy, kabita rin ako! Sabihin rin ko! Mama sa puta ka talaga! Sabi sa Etimac. Sa Dasma. Sabi sa Dasma. Sa may Park Lane. Sa may Park Lane, Pilak Lane. Alam niyo saan? Alam ko yan. Malapit sa Sunrise. Sa Litran. Oo. Yes. Sa Ball. Okay. Kaya kayo sino yung matama kasi nasa taas. Yan. No, hideout reveal na si Spider-Man, na. Alam mo yung bahay ko. Okay lang yan, neighborhood naman yun. Okay. Hahantingin ka na ni Green Goblin. Pupuntahan ni Green Goblin sa Kasi Cavite. ano yun, si Green Goblin na ibang universe yun. Hey, what's up, man? Hey! Shot tayo mamaya. Kailangan ko mamili ng ano eh. Si Spider-Man ng nag-shot na. Isi ko nga yung lens ko. Spider-Man nagiging bad influence na. Bad influence, hindi na siya friend. Wait. Na siyang nagiging... May sign, no? Saan? Ibig sabihin, baka nandiyan si Green Goblin. Wala si Gagamboy! Uy! Gagaboy. Hoy, say, Hoy, aakit tayo! Goy, aakyat. Yan, wala nang sapot. Naubusan ka na ng sapot. Ano niya? Naliligaw ka na, no? Yan naman. Wala na yung spidey sense mo.